What's up mga kapatid? Yon, andito na naman po tayo, your Nars Lanlan. And yes, for today's video, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa... Charan! Tungkol sa fixed bridge. So yes, bago po tayo magsimula, ipinapaalala ko lamang po na hindi po tayo dentista. Ako po ay isang dental nurse for 12 years. And lahat po ng tatalakayin po natin sa topic na ito ay base po sa aking karanasan at konting kaalaman. So yes mga kapatid, bago po tayo magsimula, pakiplay mo na yung intro. Yon, welcome back! So, pag-uusapan natin ay tungkol sa bridge or fixed bridge. Fixed bridge dahil from the word fix ay hindi na po natatanggal, fix na siya sa inyong mga ngipin. So, naka-retain na po siya. So, aside sa pustiso at implant po, pwede pong ang ipagawa nyo para mapalitan po ang mga nawalan nyong ngipin or nabunot nyong mga ngipin, lalong-lalo na po sa harapan or mapalikod man to, it's either isa or dalawa or tatlo ang nawalan nyong ngipin, ay pwede nyo pong ipagawang bridge or fixed bridge. So, may iba't iba pong uri ng bridge. Sa amin po, hindi na po kami gumagamit ng porcelain fused to metal na may metal po sa loob yung bridge. Ang ginagamit na po namin ngayon ay zirconia bridge. So, ganito po yung sample ng bridge. Yan. Ganito po ang sample ng bridge. Kung nakikita, ayan. So, for example, ito po yung nawawalan yung ngipin. May isa po kayo nawawalang ngipin. Ito ay for demonstration purposes lang. Ito po ay bandang likod. Pero imagine niyo na lang po na nawalan po kayo ng ngipin sa harap. Ito po mga katabi niyang ngipin ay paliliitin po ng doktor. So paliliitin niya po yan gamit ang burs at handpiece. Paliliitin yan. Pag lumiit na po, ganito po magiging itsura ng mga katabing ngipin nung nawalan yung or nabunot yung ngipin. So ito po, lumiit na po. Bakit pinaliit? Kasi ito po yung kakapitan ng bridge. So, para may kapitan po. So, magiging ganyan po siya. Ayan. Kompleto na sila, di ba? Ayan. Magkakadikit po yan siya. So, 3 units po na bridge ito. So, kung kayo po ay magpapagawa ng ganito, kunwari may nawala po kayong isang ngipin, ang bilang po ng bridge ninyo ay magiging 3 dahil kailangan po ng 2 abutment or 2 kapitan para magawa po ang inyong bridge. Okay. So, sino nga ba yung mga dapat na magpapabridge? So, yun po yung mga nawalan po ng mga ngipin. It's either isa, 2, or 3. Lalong-lalo na po kung sa harapan. And, syempre, kung ayaw po nilang magpapustiso or namamahalan po sila sa implant, pwede pong bridge ang kanilang ipagawa. So, dun po sa implant naman, may mga instances po na hindi po kasi suitable yung pasyente para po sila yung magpa-implant. Tulad ng pasyente naming Filipino nung isang araw, nawawalan po siya ng 2 ngipin sa harap. So, nung chinek po ng aming surgeon, ay nakita po na masyadong maliit yung espasyo para magpa-implant. So, ang option po doon is kailangan i-braces pa siya para mabigyan po ng espasyo ang kanyang harapan para sa implant. Pero dahil masyado na pong matatagalan at masyado na ring mapapamahal yung patient, ay mas pinili na lang po ng pasyente yung pangalawang option at yun po ay yung bridge. So, ang pinaka-main concern ng mga Filipino or ng mga pasyente ay yung cost po ng bridge. So, kung kayo po ay nawalan ng isang ngipin, ay ang bilang po dyan ay hindi isa lang. Dahil kailangan pong bilangin yung mga katabi niyang ginawang abutment or kapitan para magkaroon po kayo ng bridge. Ayan. So, dahil nagkaroon po ng 2 abutment, pati po yung mga yan ay mabibilang na rin. So, magiging 3. Ang bayad po sa bridge ay katumbas po ng isang unit ng crown. So, ang crown po sa amin is 150 kd. So, i-times nyo po yan sa 3, yun po ang magiging presyo ng bridge kung kayo po ay nawala ng isang ngipin. Pero kung kayo po ay mga Filipino na nanonood ngayon sa aking vlog at nandito po sa Kuwait, pwede nyo po akong i-message sa aking FB page or sa aking FB account dahil ang doktor po namin ay nagbibigay ng discount para sa inyo. Okay, so hanggang dyan na lang po yung maitatopic ko sa fix na bridge. And kung kayo po ay marami pang mga katanungan na hindi po nasagot dito sa aking vlog, ay pwede po kayo mag-comment dyan sa baba at sisikapin ko pong sagutin ang inyong mga katanungan. Pero kung hindi ko po kayang masagot, ay pwede po kayo magpa-consult sa kahit kaninong dentista or kung kayo po ay nandito sa Kuwait, pwede po kayong pumunta sa aming clinic at kayo po ay magpa-consulta. So yes, I hope nakatulong po ang vlog na ito para po sa mga pasyente na ayaw nang magpapustiso or nawalan ng mga ngipin, lalong-lalo na sa harapan at gusto ng solusyon na hindi na po tinatanggal-tanggal at nakakapit na diretso sa inyong mga ngipin. So itong
ito pong fixed bridge ay makakatulong po sa inyo aside po sa implant. Dahil ang implant ay mas mahal po sa bridge. So, okay, magpapaalam na and hanggang dito na lang. Thank you for watching and see you next time. Bye!